What is up mga Koizt? Welcome to Rem's Vlog! So for today's video mga Koizt, ituturo ko sa inyo kung paano mag-install ng ito, yung Sidecowl ng TFX 150 mga Koizt. Binili ko siya kay Jeffrey Balistige sa Facebook. Just try to search na lang sa FB. Ilalagay ko na lang yung link in the description below para ma-visit mo yung page nila. Ayan, so if you like the video, please like, share, and subscribe to my channel and hit the notification bell button para updated ka sa mga bagong video na i-upload natin. Let's go! And mga Koizt, nagbutas tayo dito para pumapi talaga yung sidecowl. Ayan. Tapos may butas din dito. Ayan. Binutasan ko siya ng drill. Ayan. Tsaka dito din. Tapos yung sidecowl is ito. Ayan yung sidecowl natin. Tip ko sa inyo, bago kayo magbutas, ayan, lagay nyo muna siya dyan. Lagay nyo muna siya dyan. Tapos markahan nyo dyan sa loob ng marker. Tsaka dito din. Bago nyo butasan. Bago nyo butasan mga Koizt. Ayan. Pagkatapos, yung sticker ko dito na yung yan, yung TFX na sticker ko dito is tinanggal ko ng dahan-dahan. Ginamitan ko siya ng blower, tsaka tinanggal ko siya ng dahan-dahan. Pagkatapos dinikit ko dito. Ayan, para may sticker yung ano natin, yung sidecowl natin mga Koizt. So yun. Tapos pagbutas nyo ng ganyan, lagay nyo lang dito, tapos screw nyo lang, tapos yun, tapos na. Tsaka astig na yung TFX natin. So that's pretty much it sa paglalagay ng sidecowl natin mga Koizt. Napakasimple lang, tsaka formang-forma na yung TFX natin mga Koizt.